Disclaimer lang po, ang aking mga sasabihin ng mga historical theories ay base lamang sa aking pag-aanalisa at pagtagpi-tagpi ng impormasyon na aking nakalap sa mga libro ng mga eksperto. Nasa inyo pa rin yung desisyon kung paniniwalaan nyo ito o hindi. Wala po akong intensyon na atakihin ang mga tao sa Iglesia Katolika gaya ng Santo Papa, Obispo, mga pari, mga madre at yung mga nagsisimba po dito. Ay hindi po yun. Nais ko lamang pong ikumpara ang kanilang paniniwala laban sa sinasabi ng Biblia verse by verse at tamang hermeneutics ng Biblia. At kung bukas lang po sana ang inyong pangunawa at hindi sarado ang pag-iisip, pag-aaralan ninyo ang mga sinasabi ng videong ito. Una sa lahat, ano ba ang matibay na dahilan ng Romana Santa Iglesia kung bakit sila mayroong ribulto o larawan bilang kasangkapan ng kanilang pagsamba sa Diyos? Gaya ni Jesus na Nazareno, Birheng Maria, ang batang si Jesus daw na Santo Niño at mga apostol. Bukod diyan, yung mga ribulto ng mga namatay na tao na kanilang dineklarang santo. Ang tanong, ito ba talaga ay kalooban ng Diyos? Ito ba talaga ay inuutos ng Diyos? May sinabi po ba ang Biblia, lalo na sa Bagong Tipan, na gumawa talaga ng ribulto bilang pag-aalaala sa mga santo? Gaano ba kabiblikal ang katuroang ito? Yan po ang aalamin natin ngayon. Sa aking pagsasaliksik, kinuha ko yung side ng Romano Katoliko kung ano ba talaga ang kanilang dahilan bakit sila may mga ribulto bilang instrumento ng kanilang pagsamba. Ayon sa Wikipedia na pinamagatang Religious Images in Christian Theology, pinapaliwanag dito yung iba't ibang aspeto kung bakit kasama sa instrument of worship yung mga images. Kung iintindihin natin mabuti ang buong article na ito, ayon sa naging usapan sa Council of Trent, Session 15 na pinamagatang The Invocatione Sanctorum, ayon sa kanila, ang mga ribulto ay isang paggalang lamang o respeto kung bakit sila lumuluhod dito. Ito rin daw ay paraan nila para lumakas ang kanilang pananampalataya habang nananalangin. Ito ay naging opisyal na katuroan ng Romano Katoliko doon sa isang malawakang pagpupulong na tinatawag na Council of Trent noong 15th century lamang. Ayon sa Britannica.com, ang Council of Trent ay economical council ng Roman Catholic Church na isinagawa noong 15th century, noong 1545 hanggang 1563 AD. So sa madaling salita, ito ay paggalang lang daw at paraan ng kanilang pananampalataya para maalala nila yung ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Ang katuroang ito ay naging malinaw din sa video ng ating isang kababayan dito sa YouTube channel. Maayos po at accurate ang kanyang paliwanag ng ating kababayan na ito, na ang channel po ay St. Alphonsus Regional Seminary. Panoorin po natin ang video na ito. Madalas itinatanong sa ating mga Katoliko na bakit daw may mga ribulto at mga larawan tayo sa loob ng bahay at kapilya na siyang sinasamba natin, dahil hindi naman daw yon ang mga totoong mukha ng Panginoong Hesus. Sinasamba nga ba nating mga Katoliko ang mga ribulto o estatwa na mayroon tayo? Lagi nating tatandaan na ang mga larawan at ribulto ay ginagamit natin upang maalaala nating mga Katoliko ang Diyos. Isa sa mga larawan na iniutos ng Diyos ay gawin ang mga kerubin. Makikita natin ito mula sa aklat ng Eksodo, talata 25, versikulo 18. Lalagyan mo ng kerubing ginto ang dalawang dulo nito. At ano ang dahilan kung bakit ipinagawa ng Diyos ang dalawang kerubing ginto? Nasusulat mula sa aklat ng Eksodo, talata 25, versikulo 22. Doon tayo magtatagpo sa luklukan ng awa sa pagitan ng dalawang kerubin. Doon ko ibibigay sa iyo ang kautusan ko sa mga Israelita. Ang mga kerubin ay nagsisilbing tanda kung saan kakatagpuin ng Diyos ang mga pinuno ng Israel. Sa madaling salita, ipinapaalala ng mga kerubin ang Diyos. Ang mga larawan at mga ribulto ng mga santo ay ginagamit natin upang maalaala ang mga santo para sila ay matularan sa ginawa nilang pagsunod at pagmamahal sa Diyos. Hindi sila sinasamba,
katulad na lamang ng ribulto ng Birheng Maria na madalas nating nakikita sa mga kapilya. Ang mga imahen o ribulto sa simbahan ay hindi dinudyos o sinasamba. Kung lumuluhod man ang isang Katoliko sa harap ng isang larawan, hindi rito ay binibigay o idinedirekta ang pagluhod kundi sa Diyos na naaalala niya sa pamamagitan ng bagay na iyon. So ayon sa kanila, talagang ito lang daw ay paggalang at paalala lang daw sa atin ng pagiging mabuting halimbawa ng mga santo na dapat daw nating tularan. At binabanggit sa video na yan na meron daw silang supporting verse na nagpapatunay na biblical daw ang paggawa ng ribulto at inutos daw ng Diyos sa atin yung paggawa ng kerubin. Ito ay mababasa natin sa Exodus chapter 25 verse 18. Lalagyan mo ng dalawang kerubing ginto ang dalawang dulo nito. So ayon sa kanila, nasa Bible daw na gumawa ng dalawang kerubin na sumusuporta sa paggawa din nila ng ribulto. Actually, ito rin ay madalas kong nababasa sa mga comment section na ang matibay daw nilang ebidensya ay nung nasusulat sa Exodus chapter 25 verse 18. Sabi sa comment diyan, ang Diyos mismo ang nag-utos na gumawa ng imahen o ribulto upang ilagay sa pasanan ang luklukan ng awa, Exodus 25:18 hanggang 22. At yun ay hindi itinuring na Diyos-Diyosan, kundi sumisimbolo lang na naroon ang Diyos. So ngayon, i-fact check natin. Ang Exodus 25:18 ba talaga ay lisensya sa paggamit ng ribulto? Ang paggalang ba sa mga ribulto ay hindi ba pagsamba sa Diyos-Diyosan? Sa ating pag-aaral, Biblia lamang po ang aking sukatan. Hindi po ako babase sa mga libro na gawa ng tao gaya ng Katekismo, Catholic Encyclopedia, mga commentary books. Hindi po ako babase doon, kundi Biblia lamang po tayo. Dahil ang Biblia po ay salita ng Diyos. Sa salita po ng Diyos tayo babase, hindi sa salita ng tao. So fact check number 1, Exodus 25:18 ba talaga ay lisensya ng paggamit ng ribulto? Maganda siguro ang basahin natin. Exodus 25 verse 18, lalagyan mo ng dalawang kerubing ginto ang dalawang dulo nito. At yung nagtuturo ng video ay tumalun sa verse 22. Ang sabi sa 22, doon tayo magtatagpo sa luklukan ng awa sa pagitan ng dalawang kerubin, doon ko ibibigay sa iyo ang kautusan sa mga Israelita. Kaya ang interpretasyon nila dito ay pinag-uutos daw talaga ng Diyos na gumawa ng ribulto dahil ang Diyos nga ay nag-uutos na gumawa ng kerubin upang katagpuin daw tayo ng Diyos sa luklukan ng awa. Mga kababayan, isa sa napakalaking pagkakamali ng reliyon ngayon, halos lahat ng religion mahilig po silang magdampot ng verse na hindi muna pinag-aaralang mabuti. Ang pagdampot-dampot ng verse sa Bible na hindi muna inaaral mabuti ay isang cancer ng reliyon. Inuulit ko po, nakakalungkot isipin, sa panahon po natin ngayon halos lahat ng mga pastor, ministro, pare, ebanghelista ay mahilig pong magdampot-dampot ng verse na hindi muna nila inaaral mabuti kung ano yung sinasabi ng verse by its context. At ito ay cancer ng mga Christian religion sa panahon natin ngayon. Ang sabi ng Biblia, 2 Timothy chapter 2 verse 15, study to show thyself approved unto God by rightly dividing the word of truth. Maliwanag sa verse na yan na we should study the word of God by rightly dividing the word of truth. Ang rightly dividing the scriptures ay inaalam mo muna ang isang talata sa Biblia kung sino ang sumulat, para kanino ba sinulat, sino ba ang kausap, sino ba ang nagsasalita? Anong panahon ba sinulat ang libro? Ito ba ay sa mga Hudyo o sa mga Hentil? Ito ba ay sa Judaismo o para sa mga Kristiyano? Ang rightly dividing scriptures ay matalinong pag-aaral ng Biblia. Ang Biblia po ay hindi lamang po binabasa kundi pinag-aaralan pong mabuti, lalo na sa mga nagtuturo ng Biblia. Ngayon sa ating pag-fact check, apply natin ang tamang rightly dividing the scriptures sa Exodus chapter 25 verse 18. Babasahin uli natin, lagyan mo ng dalawang kerubing ginto ang dalawang dulo nito at pagdating sa 22, doon tayo magtatagpo sa luklukan ng awa sa pagitan ng dalawang kerubin, doon ko ibibigay sa iyo ang kautusan ko sa mga Israelita. Ngayon ang tanong, sino ba ang kausap? Si Moses.
So sino ba ang nagsasalita? Ang Diyos. Anong panahon ba sinulat ang libro? Ito'y panahon ni Moses, panahon pa ng Old Testament. Sumunod na tanong, ito ba ay sa mga Hudyo o sa mga Hentil? So ano nga ba ang Hentil? Ang Hentil po ay grupo ng mga tao na tawag sa Biblia kung hindi ka Hudyo. Kung hindi po tayo Hudyo, ang tawag po sa atin ay Hentil. Ngayon, para malaman natin kung sa Hudyo ba o sa Hentil ang pinapatungkol dito, basahin natin ang verse 1. Dahil bago mag-verse 18, meron pong verse 1. Basahin po natin ang buong konteksto ng Exodus 25, hindi yung dampot po tayo ng dampot ng verse tapos i-apply agad natin ito sa mga Kristiyano. Verse 1, sinabi ni Yahweh kay Moses, sabihin mo sa mga Israelita na maghandog sila ng kaloob sa akin at tanggapin mo ang mga buong pusong inihandog nila o ang kanilang iahandog, ginto, pilak, tanso. So maliwanag diyan na ito ay para sa mga Israelita sa panahon pa ni Moses, sa panahon pa ng Old Testament. Pinapahandog sila ng ginto, pilak at tanso para sa kasangkapan sa templo. At kasama nga rito yung kerubin na ginto dahil ito ay sa templo ng mga Hudyo. Ang tanong, Hudyo ka ba? Hindi ka naman Hudyo, di ba? Hentil po tayo at Kristiyano po tayo. Isa pang tanong, ito ba ay para sa Judaismo o para sa mga Kristiyano? Kung babasahin mo ang buong chapter 25, napakalinaw na ang kaba ng tipan, mga kerubin, ang menorah ay kasangkapan sa templo ng mga Hudyo. Again, kung babasahin mo ang buong chapter 25, napakalinaw na ang kaba ng tipan, mga kerubin, ang menorah ay kasangkapan sa templo ng mga Hudyo. Ang tanong, Hudyo ka ba? Kristiyano ka, di ba? Di ba ang Roman Catholic ay Christian religion? So bakit mo i-apply ang practices ng mga Judaism kung under ka ng Christianism? At isa pa dito, yung kaba ng tipan na mayroong kerubin na pinapagawa ng Diyos kay Moses, wala po kayong mababasa sa Biblia na niluluhuran nila ito, kinakandilaan, dinadasalan, pinapahiran ng tuwalya at inahandugan ng bulaklak. Sa Diyos pa rin sila direkta nagdadasal at hindi sila dumadaan sa mga object na ito. Pangalawa, ang Kristiyano ay nasa New Testament na. Ang Kristiyano ba ay may templo at may mga kagamitan sa templo gaya ng kerubin? Ang sabi sa Gawa chapter 17 verse 24, siya ang gumawa ng sanlibutan at lahat ng naririto. Siya ang Panginoon ng lahat ng langit at ng lupa. Hindi siya nananahan sa mga templong ginawa ng tao. Apakalinaw na sa verse na yan na pagdating sa New Testament, hindi na ino-honor ng Diyos ang paggawa ng templo, lalo na sa mga Kristiyano. Ang tanong, bakit ba wala ng templong literal sa mga Kristiyano? Basa, 1 Corinthians 3:16-17, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang Espiritu? Paparusahan ng Diyos ang sino mang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templo iyan. Ang linaw sa verse na yan na ang Kristiyano na ang templo ng Diyos, di po ako may sabi niyan. Bible po ang may sabi. Kaya wala pong dahilan para gumawa tayo ng altar, mga rebulto at doon magdasal, ayon sa bagong tipan, ayon sa Biblia. Fact check number 2, ang paggalang ba sa mga rebulto ay hindi pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ayon sa video kanina, kung lumuluhod man daw ang isang Katoliko sa harapan ng isang larawan, hindi raw ito binibigay o dinidirekta ang pagluhod, kundi sa Diyos na inaalala nila yon. So ibig sabihin, hindi naman sa rebulto pinapatungkol yon, kundi pinapatungkol niya sa Diyos daw yon. Ang tanong, nalulugod ba ang Diyos kung meron kang rebulto pero pinapatungkol mo naman ito sa Kanya? Dahil sabi nila, hindi naman rebulto ang sinasamba nila, kundi ang Diyos mismo. Ang rebulto ay pinapatungkol lamang sa Diyos na nasa langit. Ngayon, sa Biblia po tayo tumingin kung natutuwa ba ang Diyos sa rebulto. Bagamat ito ay patungkol naman ito sa Kanya at hindi naman sa rebulto. So tignan natin. Sa Biblia, sa panahon ng pinatawag ng Diyos si Moses sa bundok, alam naman natin na yung guyang ginto na ginawa ng mga Israelita ay nagalit ang Diyos dito. Ang tanong kasi dito, bakit ba gumawa ng guyang ginto ang mga Israel? Gayong alam naman nila na ang tunay na Diyos ng Israel ang nagligtas sa kanila sa mga Ehipto. Yung guyang ginto ba talaga ang sinasamba nila o yung Diyos naman talaga sinasamba nila at instrumento lang yung guyang ginto?
Ngayon, basahin natin maigi ang context ng Exodus chapter 32 verse 4 to 11. Ang sabi sa verse 4, kinuha ni Aaron ang mga hikaw at tinunaw, ibinuhos niya sa isang hulmahan at ginawang hugis ng guya. Pagkayari, sinabi, Israel, narito ang Diyos mong nag-alis sa iyo sa Ehipto. Ngayon, unawain natin mabuti yung verse na ito. Dahil gusto ng mga Israelita na gumawa ng guyang ginto, kumuha si Aaron ng mga hikaw at tinunaw. Tapos ibinuhos niya sa isang hulmahan at ginawang ribulto ng guyang ginto. At pagkayari daw, sinabi ni Aaron, Israel, narito ang Diyos mong nag-alis sa iyo sa Ehipto. Ngayon ang tanong, sinong Diyos ba ang tinutukoy dyan? Diyos ba ng pagano o Diyos ng Israel? So, hindi po tayo dapat agad tumalon sa conclusion kung anong Diyos ang tinutukoy ni Aaron dito. Mas mabuting tingnan natin sa salitang Hebreo ang verse na ito. Ang wikang Hebreo po ang tunay na translation ng Old Testament Bible. So technically, ang Old Testament Bible na Hebreo ay tunay na Biblia. Kaya tingnan natin ang original translation. Kaya sa masusing pag-aaral na ito, sino bang Diyos ang tinutukoy ni Aaron diyan? Ibang Diyos o tunay na Diyos? Kung titingnan po natin sa English ang Exodus 32 verse 4, yung God na ginagamit diyan sa wikang Hebreo ay Elohim. So ano daw ang Elohim? Means Supreme God. So kung ito ay Supreme God, eh tunay na Diyos ang tinutukoy dito. Meaning, ang paggawa nila ng ribultong guyang ginto ay pinapatungkol nila mismo sa totoo at tunay na Diyos ng Israel na si Elohim sa wikang Hebreo. Hindi paganong Diyos o ibang Diyos ang tinutukoy dyan, kundi tunay na Diyos talaga ang pinatutungkol sa guyang ginto. Kaya ang verse na yan ay nagpapatunay na patungkol sa tunay na Diyos ang paggawa nila ng ribulto. So patuloy po natin basahin. Verse 5, nang ito'y makita ni Aaron, gumawa siya ng altar sa harap nito at sinabi sa mga tao, ipagpipista natin bukas ang Panginoon. So sa verse na yan, gumawa sila ng altar at sinabi ni Aaron na ipagpipista natin bukas ang Panginoon. Ang Panginoon na tinuturo diyan ay yung guyang ginto. Ang tanong, ang salitang Panginoon diyan na kumakatawan sa guyang ginto ba ay tunay na Diyos ng Israel o ibang Diyos? Ngayon, bilang matalinong pag-aaral, tingnan ulit natin ang tunay na salin ng Biblia, which is yung wikang Hebreo. Dahil ang Old Testament book sa Bible ay original na sinulat sa salitang Hebreo, bagamat ang bagong tipan naman ay salitang Grego. Kung titingnan natin ang The Feast of the Lord, Panginoon o Lord na binabanggit diyan ay Yehovah, meaning self-existent God, or Jewish national name of God. Kaya kung self-existent God ang tinutukoy dito, meaning tunay na Diyos ito. At sinabi din diyan na Jewish national name of God, meaning the one true God ang binabanggit dito. Kaya malinaw sa verse na yan na yung guyang ito ay tumutungkol sa Diyos ng mga Hudyo, Diyos mismo ng Israel. Diyos at tunay na Diyos mismo, hindi ibang Diyos. Sa madaling salita, gaya ng Romano Katoliko, ang paggawa nila ng ribulto na pinapatungkol nila sa tunay na Diyos ay pareho rin ng mga Israelita na yung guyang ribulto ay pinapatungkol din nila sa tunay na Diyos. So parehong pareho, diba? Ngayon ang tanong, ano ang reaksyon ng Diyos sa tuwing gagamit tayo ng ribulto bagamat patungkol naman ito sa Kanya mismo? Ipagpatuloy po natin ang pagbabasa ko ano ang reaksyon ng Diyos sa guyang ginto, gayong ito naman pala ay patungkol sa Kanya, hindi sa guyang ginto. Verse 6, kinaumagahan, nagandog sila ng mga hayop at sinunog sa altar. Nagpatay pa sila ng hayop na kanilang pinagsalusaluhan, sila'y kumain at uminom at nagdiwang. At sinabi ng Diyos kay Moses, balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inalis mo sa Ehipto, naroon at nagpapakasama. Tinalikdan nila agad ang mga utos ko, gumawa sila ng guyang ginto, iyon ang sinasamba nila ngayon at hinahandugan. Sabi nila iyon daw ang Diyos na nag-alis sa kanila sa Ehipto. Kilala ko ang mga tao ngayon at alam kong matigas ang kanilang ulo. Kung gusto mo, lilipulin ko sila at sa iyo ko pagmumulain ang malaking bansa. Nagsumamo si Moses sa Diyos, wag po ninyo silang lipulin.
So malinaw sa verse na yan na kahit ito pa ay pinatutungkol natin sa Diyos, ang isang rebulto ay nasusuklam ang Diyos. So naiintindihan po ba natin ang istorya? Nagalit ang Diyos sa mga Israelita, bagamat patungkol sa kanya ang guyang ginto, nagalit po ang Diyos sa kanila. Ang tingin pa rin ng Diyos sa kanila, ito ay pagsamba sa Diyos-Diyosan. At sa verse 10 nga, gusto ng Diyos na lipulin ang mga Israelita, di ba? So, kung sa Katoliko ay ang rebulto ay pag-aalala lang daw sa Diyos o patungkol sa Diyos, hindi nila alam na nasusuklam ang Diyos sa paniniwalang ito. Kaya ang excuses na paggalang lang daw ang rebulto ay malinaw na nasusuklam pa rin ang Diyos ayon sa Biblia. At isa pa sa delikado sa paggamit ng rebulto bilang pagsamba ay, sigurado ba tayo na larawan talaga ni Kristo at ng mga apostol yung pinoprosesyon natin, kinakandilaan natin, dinadasalan natin, niluluhuran natin? At kung i-google mo kung meron ba talagang totoong picture ni Jesus Christ, iisa po ang sinasabi ng lahat. Ang sabi diyan, no one knows exactly what Jesus looked like, and there are no known image of Him from His lifetime. So wala po talaga, kahit sa Biblia, ang nagsasabi kung anong itsura ng ating Panginoong Jesus. At saka malinaw sa sinasabi kanina na ang veneration sa mga images ay naimbento lang nung Council of Trent nung 15th century. Ibig sabihin, 1,500 years nang patay ang mga apostol at 1,500 years nang nakaakyat si Kristo sa langit bago naimbento ang mga pictures o rebulto na yan. Ito ay panahon ng Renaissance. Panahon na naimbento ang paintings ng mga Italianong Renaissance sa Vatican. Kung i-google mo kung sino ang nag-paint ng itsura ni Jesus Christ, ito ay si Leonardo da Vinci noong 1519. Kaya nga sumikat si Leonardo da Vinci, diba? Lalo na yung kanyang Last Supper na paintings. Ito ay ayon sa world history na napag-aralan natin nung high school pa. Dahil 3 years na siya ay nasa Vatican, maaaring siya ang nag-imbento ng mga mukha ng apostol at ng ating Panginoong Jesus. At wala rin po sa Biblia sa New Testament na may picture si Jesus Christ. At wala rin po sa Biblia na ang mga apostol ay nagtuturo sa mga early Christians na gumawa ng rebulto bilang respeto at pag-alaala nila sa mga apostol at pagkatapos ay dadasalan ito. Wala po sa Biblia, wala po talaga. Kung ang rebulto ay bawal ng Biblia sa pagsamba, ano ba ang tamang paraan ng pagsamba natin sa Diyos? Ang linaw sa John chapter 4 verse 24, ang Diyos ay espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa espiritu at sa katotohanan. Ang linaw po ng Biblia na ang Diyos daw ay espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa espiritu at katotohanan. Kapag po espiritu means hindi nakikita, kaya ang sabi ni Jesus sa verse na yan na nais ng Diyos na sambahin natin siya sa paraang hindi nakikita. Kapag paraang hindi nakikita means sa pamamagitan ng pananampalataya. Dahil ayon sa Hebreo chapter 11 verse 1 na ang pananampalataya ay paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita. Kapag sinasabing sambahin ang Diyos sa paraang hindi nakikita, meaning wala kang dapat nakikita. Walang rebulto, walang picture para iyong luhuran, dasalan, kandilaan, iprosesyon, alayan ng pagkain, sabitan ng sampagita para sa iyong pagsamba. Kaya ang katuroan ng ang rebulto ng mga Katoliko ay paggalang lang daw ay hindi po tinuturo ng Biblia. Ang may papayo ko lang mga kababayan ay basahin na ninyo ang mga Biblia ninyo. Huwag kayong maniwala sa ibang nagtuturo ng Biblia na sila lang daw ang may karapatang basahin ng Biblia at pagkatapos sila daw ang mag-iinterpret ng Biblia sa inyo. Ito ay isang pandaraya ng Diablo para hindi nyo basahin ang Biblia. Dahil ayaw ng Diablo kasi na nagbabasa tayo ng Biblia. Kasi nga naman kung hindi tayo nagbabasa ng Biblia, madali tayong dayain ng mga maling katuruan. Madali tayong maniwala sa mga sabi-sabi dahil wala po tayong alam sa Biblia. Basta tayo, lamon ng lamon ng pagkain, hindi natin alam na laso na pala ang kinakain natin. Ang Biblia po ay para sa lahat. Isinulat ng Diyos yan para basahin ng lahat ng tao.
Mandaraya po si Satanas at gagawa siya ng paraan o palusot para gawin po natin ang pagsamba sa Diyos-Diyosan na hindi natin namamalayan na mahigpit palang pinagbabawal ng Diyos sa atin ayon sa Biblia. Ang katuroang paggalang lang daw kaya tayo gumagawa ng rebulto ay wala po talaga sa Biblia. Kapag wala po sa Biblia, ito ay hindi tinuturo ng Diyos. Kapag wala po sa Biblia o taliwas po sa Biblia, huwag po nating sundin. Pero nasa inyo pa rin ang choice. Sino po ba ang susundin natin? Ang salita ng Diyos o salita ng tao?